Laki ng alimasag. Huli ni Puging Boboy. Sinasizing na namin mga kaibigan para ano. Meron pang octopus. Laki ah. Big. Ibang buyer, iba-iba. Dalawang buyer pagdadala namin. Dito sa segunda, 170, 1 kilo. At dito sa big size, sa king size ay 220. Malaki. Tingnan. So mga kaibigan, ito yung huli namin ni Puging Boboy. Lalaking alimasag, tsaka mayroon tayong ano, lapo-lapo. Ayan o. Swerte talaga si Puging Boboy. Anak ng dagat talaga ito. Kasama namin pala si Puging Badyaw. Oh, Puging Badyaw, baka may shoutout ka. Wala. Wala na naman. Ikaw, Puging Boboy, baka meron. Lagi kayo pala. Wala pa rin. Pambihira naman yan. Hanggang ngayon ba, wala pa. Lagi na lang dadating, wala naman dumadating. Malay mo, pag-ising ko, andyan. Malaki talaga, king size talaga. King size talaga mga alimasag. Ayun na. Dili para na. Okay, ito boy, kasama ka king size ko. Dalawa ba yung dadala natin? So, mampaigarong. Piliin natin yung pinakamasasarap. Lapu-lapu. Lapu-lapu. Oh, lapu-lapu. Ay, lalaki oh. Tinawag na ako. Oh, ano ako lalaki. Lapu-lapu. Wow! Bulat pa ako, buhay pa. Lapu-lapu. Ayos. So yung mga kaibigan, ito lapu-lapu. Dadalhin natin doon sa kabilang buyer. Kasi medyo mahal ang kuha doon. Oh, dito mura kasi dito sa dati namin pinagdadalhan. Sino ba yun? Yan na. Sige na, dali mo na yan. Padyaw. Ano? Dali mo na doon sa Pero ito nga rin. timbangan. Doon sa kabila na to. Yan, pwede na yan boy. Yung maliliit lang itira natin pang ulam. So yun mga kaibigan, dito lang. Ito lang pang ulam ko. Kasi bibinta natin tong mga king size. Kailangan natin yan sa pang araw-araw. Tsaka ito, meron pang ito. Ang tawag nito dito sa amin sa Bicol ay paknitan. Pang-ulam ko. Yan, kay Boboy din yan. Yung pang ulam niya, special. May mga hipon pa. Okay talaga si Puging Boboy. Paknitan, masarap na isda to. So yun. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.